So, hi Ka-Oragons! So, for today's video is magpapagawa kami ngayon ng cake para sa sister ko kasi OT-king niya ngayon eh. Nakapasa kasi siya sa sa pagiging teacher. So, ayun, may teacher na kami. So, tara Ka-Oragons, samahan niyo ako doon. Magpapagawa tayo ng cake. So, ayun Ka-Oragons, nandito ako sa labas ng aking bahay. So, hindi makita si Mayon eh. Sayang. Mano kasi yung yung ulap. Yan. So, tara Ka-Oragons, samahan niyo ako. Magpapagawa na tayo ng cake. Ayun, dali. So, ayun Ka-Oragons, punta na kami doon sa ng cake, gawaan ng cake. So, samahan niyo ko Ka-Oragons. Ayun, para sa ayun Ka-Oragons. Oy, nandito yung ko. Yung friend ko. Saan kaya ito pupunta? Hinihintay. Hey ka, shout out ka tan. Ay hey ka tan. Ay! So ayun guys, sinaantay niya yung niya, yung jowa niya. So tara. So ayun Ka-Oragons, andito na kami ngayon sa highway. Ayan ako Ka-Oragons magsasalita. So, baka kasi kumangga tayo. Ayun Ka-Oragons, tinest na natin yung vlogging kit natin. So ito na Ka-Oragons. Ang ganda no Ka-Oragons. Yan, murang-mura lang to Ka-Oragons sa Shopee. So ilalagay ko yung link dito sa description, yung link nito.
Kauragons, nandito ka na kami. Malapit na kami sa paggawaan ng cake. Ayan. Ayan, Kauragons. Malapit na kami, Kauragons. So siguro mga 5 minutes doon sa amin. Pupunta rito. So ayun, Kauragons. Wala din. So, nandito na po tayo. Ayun si Tito G, nagagaraay siya na. So ayun, Kauragons, nandito na kami sa paggawaan ng cake. So mamimili natin. Ano po? So mas medyo mura-mura po. Ganito po, 350. 9 rounds. So ayun, Kauragons, pauwi na kami. So nakapagawa na tayo ng cake para sa sister ko. So tara, Kauragons, mag-ride-ride na tayo.
Kauragons, nandito na kami sa bahay. So hanggang dito na muna Kauragons yung vlog ko. Maraming salamat sa inyong panonood. Nakapagawa na tayo Kauragons ng cake para sa aking sister. So para maging masaya din siya Kauragons. So ayun Kauragons. So hanggang dito na muna Kauragons yung vlog ko. End ko na muna. So kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe and pakiclick na din ng notification bell button para notify kayo if may mga bago akong i-upload na videos. So maraming salamat sa inyong suporta Kauragons. So hi pala sa mga bago kong subscribers dyan. So thank you so much sa pagsusubscribe sa akin. So maraming salamat. So God bless you all and more power. Bye bye.